tol, magbibideo tayo ngayon sa ilalim. Ito ang ating mga nakuha sa pinakailalim na ito mga tol. Ito chemical na yan. Itong puti na yan. Yan. So, yan. Positive ang target at shoot sa target. Ito makikita mo itong mga kulay, yellow, white, minsan green, minsan red, minsan black. Iba-iba yan mga tol. Ang mga tunay na treasure. So ngayon bibidyohan natin. So tayo hindi gumamit dito ng tawag ay compass at saka detector. Ito sukat lang ating pinagbasehan at posisyon ng bundok. Ito hindi masyado bundok. Ayan ang butas natin. Ito ayan, yan ay generator. May dinamo tayo. So dyan nagmumula ang araw mga tol. Yun ang ating kaalaman. Hindi tayo gumagamit ng detector, hindi tayo gumagamit ng compass. Ito yung color coding at position sa bundok ang ating kaalaman na ibabahagi natin sa video ito. Ito yung part 7. So papasok na tayo. Yan. Pasok na tayo sa butas. Ayan, adobe na semi-dilaw, temporary pa yan. So, down tayo. Ayan, butas. Yun. Ayan, dilaw din yan. Ayan. So, level na mga doon, level na. Ay, dropping na tayo. Yun. Dropping tayo. Ayan ang padir. Ayan. Dropping tayo. Pagkatapos, under na. Yun. Under na tayo. Unang gapang to. Ayan, turbo katawan niya. Ayan, ilaw pabrikit na dyan, buhos yan dilaw yan. So ito green na, buhos na. So tuloy-tuloy tayo. Ito matigas na yan, yan. Ito opening ito, diretso ko sila, volume ito mga to. Pagdating sa pinaka-level na nito, kapang din yan. So kinukuha natin ayang nito. So gapang ulit, gapang ulit tayo. Ayan. O ayan, karalan nyo yung video ko. Tapos ito matigas ulit. Under naman tayo. Ito side pinto, white din yan. Side of door yan. So ini side of door, hanapin mo pinto sila niya. Under naman tayo. Tapos Stanley here. Yan, Stanley. So may dropping ang Stanley. Kung dropping tayo, yan mga gilid. Tapos under na naman. Itong pinatungan ng submerge doon. Eto to, huwag mo na pirahin to. Di nila ka sintro sa may ano. O wag na yan. So, dito ko lang ko sa may submer. At ito dito sa gilid na iniwan ko. Dito tirahin? Hindi, wag na to. Huwag mo nang tirahin yan. At dito, dyan na lang tayo. Para hindi na tayo umabala. At kinidin mo na namin nun? Wag na. Huwag mo nang tirahin yan.
Kasama yan. Dito lang. Oo, diretso. Itong sa tuhod. Ito. Dito. Tapos dito. Oo, yan. Huwag mo nang tira yung puti na yan. Hindi na tayo maabala. Kasi malayo na yan. Kapis na siya. Yan, mga tuloy. Kita niyo mga tulad. Akyat na tayo mga tulad. Yan, puro buhos. Yan ang ating tinira. Akyat na tayo sa taas. So, ganun na. Hindi yung ginawa namin mga tulad. May giveaway ito. Nasa taas lang din namin tinira. Alam niyo ang giveaway. Pag may mga bulyong, hindi na nilalayo ang giveaway sa inyong opening, sa inyong butas. Yan ang na-share ko. Sukat lang meters. Wala sa malapit. Gagapang yun. Pakanan ba yun? Pakaliwa. Walang papunta sa north. So, aray. So, yan ang aking mano. Wala tayong kumpas-kumpas. Sukat lang. Ito kanina binidyo na natin yan. So, yun ang butas ulit sa taas. Kaya tayo. Bakit na tayo mga pina. Dami na tayo sa ilalim.